Sabadong adlaw. As you can see, that's the Palo Cathedral. Yes, of course, why not? Ito na aton bubuhaton yan ha. Ang mga beach resort lagi hapon, din niya Palo. O, amo na din yung taragyan. Ay, para parigusan. Aw, masulod na kindini. Ayaw magsulod dito ngayon. Aw, tindini, oo. Buranday Beach. Oo. So, amo na din. Pag dito ko sinin din. Oo, may doon nagyabagang na mamarigos ha. Masaan kita tagiya. Oo, mapingaga mano. Ini magsasarit la ko. Ita ko niya na bagaginhi mga maing rawon, mga beach resort. O, mapakaya na lugod ako kung tagpirat yung mga cottages. Adi, tag 500 let. 500 la ini. Edi, may doon na ito karantaan, 3,000. Pero, manggol, except lang yan nga, Easter. Ano ito't mahal, itong Easter Sunday. Ito sa Sunday. Kay, ito ni Easter Sunday. Other Tingkang ngit-ngat na rin ito. Pambawi. Double price ito. Pero ni mo na pera man ni mo. 1,000 na Oh, doble. na doble gihapon. Napupuno, itong din puno. Oh, sige na lang kay talag sa man la ito. Haluwag inin nga mo kuan nga ano. Buti ay lainin. Oh, Kaya this is only per 24 hectare. 24 hektar. Lagad ano. Abutin nga ito rito. Mm. Agawas. Ato nga gawas. Dito ano. Amo din pinakasyahan naton nga ni singan ni andin nila to barangay Baras. May ang Buranday Beach Resort. Oh, good morning. Today is March 21. 2026. Time check, Bodoy. Oy, anong oras? Anong oras na, Bodoy? Ano, Ilmaya? Oy, 8:04 in the morning. Sabadong adlaw. As you can see, that's the Palo Cathedral. Yes, of course, why not? O ka, hindi kita yan na kaya, tabo. Normal. Pero bisan tabo, ito na aton bubuhaton yan ha. Ang mga beach resort lagi hapon, din niya Palo. Okay, nasusukot na lang kita dito dapit na may south. Sumaka di kita ton mga sinisaring maringa aset. Ay, leto na. Okay, raga. Okay, raga kaya na, Badoy. Nanong ka nga. Mayroon na itong papaliton, Boreas. Pwede yan din eh. Oh, ari kita kayo. Ikaw, ari ka dito kuruan. Ari ka dito talabok nga. Ano din ito pedestrian lane. Ano, nanaton hadto kuan. Oo. Ano na? Natong pagbasahan na. Ano kung fencing? Pedestrian crossing yan ito. Oy, music, ano daw? Oh, di man. Ano niya ron hinin? Ha? Yema. Oh, Yema. Ay, ito ang Boreas, mana? Boreas. Oo. Mana mo ini? Oh, pandiba to. Amo ini ano na mga elementary kami papalabay-labay. Boreas, pa kita yung Boreas ini. Oh, maduha tagpira inin. Tagtan. Oh. Balbak. Big bread. Tagtan. Thick bread. Iba man yung klase. Okay. So masingad to na kita at kuwan. Masingad tulot kita. Amay. Kuwan na. Ano pa ito no? Ang mga resort to. Mga beach resort. Parong. So adi na kita dapit yan ano. Ininamo na din ni dito may gindapunan ba o dire. Tikang kita dito may Palo. Lumipot kita tisugad nga ni endin ni kung masisugad ka Maras Baras o amo din yung aragian ang mga kuan parang adihan na ano pa ini parigusan o ano yan. Pingaga. May nga din mga parigusan ano? Ha?
mga kariguan. May ada. Okay malat motor ano. Pakas ko din ito, alam mo baga may dakop liwat sila namin na ako sila sita. May dinasita. Mga pulis na ticket, di ba? Bawal ngayon nga di pagsulod. Oo. Ba daw? Sige, kung makalusot ka nga di, pwede man ito sa ranggap di ka di nala liwat. Pero halit pag-agi nga doon mga parigusan. Pato dito magkakita kahing tingin ka dito, malusot ka din ng eskina. Oo. Ang mulit likuan dito mo sa dito may pinakakarwash, puro nanay lang. Oo. Pero ayaw kita din pag-agi. Pwede man, kung sa nila. Pwede man nila may Ayaw wala, kay bahin kita sa sigurado na lang. Oo, bahin kita kitaan hiton. Mahal pa naman ticket. Ba daw? Issue ang ticket. Na-issue ra. Amo nga bisa pagtambay dito, iba din na natambay. Sige. Awa di nga dit aragyang para nga itong parigusan. Oo, dapat karigusan din niya kariguan. Andi nila dapit din nga banda. Ano ha? Oo, aluha no. Sige mano, thank you. Yes, sir. Isa tao tayo. Oo. Oo. Sige, sumati sugad kita nga di ngayon kay makore. Bahin kita pagka masita. O mas hindi ka man like man ako ng signboard. Di na may da signboard. Oo, may da signboard dito. Tanawan. Tanawan na rin pa. Kaya di rin patapos iti pa. Awa mo ito dito. O di rin. Maan pa rin ito. Mga parigusan. Mo tatong ko din eh. Kasi nga ni kita palo kaya itatong niya na iginrurumbo. Tika diluwat mga parigusan. Di pita may palo. Particular na din niya may baras. Baras din eh. Mapaya na may naton kuan. May naton na kay Mangraw na baka na ticket niya yan. Ito ginukas niyo sa Miguel. Yo. Bahinton one-way ticket. Hop! Amo din siya taragyan. Amo din siya taragyan. Hindi, rin dong. Pagkaya nakita mo, pilat na pakyan na lugod. Manam din. Mano, mapingaga. Amo din hit mga aragyan para nga dit parigusan. Pwede gihap? Oo. Awad makasugad nga di aluha. Amo din eh. Sige, thank you. Pilat na pakyan na lakay. Wala man lat bayad. Pero kaya mo lagihap. Imbang man lagi kita turumbon. Para ngayon ini. Para parigusan. Oo. Out dida. Out din sila. Sige, thank you. Ano daw? May din kinaon kasi. Nga nila maya. Naluluwat at pustiso karawod. Bawal. Kaya nalana tatkuan ginimit-imit talayin. Nagbubutang lagi tayo kung nag-vlog kay nagpapakaluluwas itong diri asya. Ito na, okay na. Man. Oy, Polydent, baka naman. Buranday Beach. Wado din eh. Diretso lang, diretso. Mapawala ka. Sige, thank you. Man, amon sinisiring nga. Bawal kita baga magkuangkuhan din eh. Kaya ora man tunyo di kat kumita. Dahil mga signboard, bahin kita hanton sis. Amo din yan Hindi nga, dalan. Masulod akin din eh. Ayaw magsulod dito ngayon. Tin din eh. Buranday Beach. Mamay ka lang, nagpapakatatara. Ito man, Buranday Beach. Alat, Buranday. Buranday Shell, ito. Nano ka nga, no? Semantin. So, at least, ini nga itong magaging kakanhi,
Mga usap pala ini. Usap pala ini nga aton nahiagian nga ngaran hito na beach resort. Buranday. Buranday. Buranday Beach. Ay sa libang ko ano ha magimang raw kita. Sangkay. Oo. Wala ko tibil-biliban ako kakulupan na akong kuha. Ganado ngayon itong baga sinisering nga. Perfect timing budoy. Oh, perfect. Pag-abot natin nga ito kanda oy kondolin sa aton kasangkayan aton mga kuan an pakasabot ko pala ano nanay ngayon ni Rerbasyo an nga an nanay ngayon an mga Creer Brothers 8 tira ang pinakasyahan nga 8 an anak 8 nga magburog to puros lalaki tapos pakasabot talaga first tanawan Miss Tanawan an ira nanay tapos tutulungan ko no himanda nga an kanda Rokitsu kanda ano pa to an nga tigang ka na Punjing Japan ano Punji basta gawin kita ka mo pakasabot na pala nga amo ngayon itong hiraan mga Filipino-Chinese nga Filipino-Chinese ba tira? Mga Chinese mga may kalay ito hirang ito desisyon din ito na mandanga hikuan nakilala pa kita ira mansusing nang nilala bro sa ama yan di pag ito singin din may doon nagyabaga na mamarigos ha masaan kita tag-iya ha? Oo, normal. Badali lay din kita atong dara nga battery. Nalamot kita pagdaran usa. Ano atong dara nga battery? Usala. So makakaya naton ini usala ka handos. Inilaan ita atong baga sir pa para may dan naton mga balikon di tan-awan o di palo. Apay, medyo na balik nga tuba. Apay, medyo music pagod. Apay. Tag-iya. Ang tag-iya man day. Di man. Oo, mo pingaga man amoy ni ang Buranday. Oo, mo pingaga ha. Ini magsasarit la ako. Ako naglilibot ako baga naghihimak kung taluhin man. Baga buroblog kung taloy la. Pero taga-Tanawan ita ko niya na baga ginhi mga maing rawon, mga beach resort. Baga na ako gin promote sa dito. Kabarakawar bay din ini. Mapakaya na lugod ako kung tagpirat yung mga cottages. Adi, tag 500 let. 500 la ini. Edi, may daan ito karantahan 3,000. 3,000 pero pera nat ka oras. Nga pagkapapas. Until 7 o'clock ako dapat. Alas 7 la. Pero maray din ni overnight. Waray pa. Di pa mahuman. Baka medyo makakuha na nga niya ako. Kuha na kito din. Pero nagtitikari ko na. Aban! Dere din may mga usahay. Ano kwento? Miss Philippine Earth. Oo, din Alaw ko doon. Activity din So libang ka yung ngaran na itong ano? Marcelo Mindiola. Manong Marcelo Mindiola. Oy, pagkadila ka mo, bil nga lang Buranday Beach ha. Kinita man ka mo na atong pagtisulod, adi Mano Marcelo Mindiola. Mindiola mga kapatid na mo ko nito. Hindi yan, Tanawan no. Pero kaya hindi rin man kami kuhan. Kaya ka matanawan? Ada buntay. Damot na dit mga kamutayan dito. Tawa mga kamindyola buntay. Oo, damot Mindiola dito. Diyan ako mga kapatora ni Dahirike, Mindiola. Ay sus. Didiyang kan. Mga Rico. Hari, kan ko ba? Inin, Baruna. Baruna ka. Bayaw tao inin kay magparap amo to nira clan kumbaga clan naka Baruna ngan Ricky mag anir na netong tate mag baga nakaput hiton kuan actually nakaput hiton itong family tree itong mga clan ade Manubiti Manubiti Kabiti Ibata may da kami kuan may da kami inin Mindiola clan kada sano tiyo. Pero yan nati kang Hiriki liwat Hiriki an adto principal bislig o nga may telegrapo. Atong nagmamaestro.
nawara yan. Naging kuan na kaya, baga naging inactive na. So Pero ang nautod. panahon nga manutoni pan kuan, Tony, Minjula. Oh, nakakilala mo. Asawa naman Esther. Oh, sister. Ni Ma'am ni Ma'am. Patod kami ito. May ito niya class, may ito niya anak. Eldo. May ito niya anak nga akong classmate. Leslie Ann. Ato ta na abroad na. Sige mano, so tag 500 itiyo. 500 ini 3,000. Any 3,000. Ito karantahan. Oo. Pero manggol except lang yan nga Esther. Oo, bawal. Daw di kay baga medyo amo man ito baga. Igindi dire. Oo. Itong mga Semana Santa bawal anit video kay. No. Ato na iton Amo tot mahal iton Easter Sunday. ito Sunday. Kay iton Easter Sunday. Other Tingkang nga dito double price ito. Double price. Oo. Na sobra pa nga nira. Nanira 500. Pero nimo na pero man nimo. 1,000 na doble. Na doble gihapon. Napupuno itong din puno. Sige na lang kay talag sa man la ito. Ene gin ako to gin fringe. Para may dako. May da privacy. Oo. Patang ko lang gate. Hindi rin magpapakasulod dito ibang mga kung orasin ko ano. Kay baga damot pasaway. Damo pa. Basura. Oo. Anya rin da pamamayaan. Wala nganik din Oo. Nagkuko dito na nagkakasulod. Sulibang ko baga may da ko nakikita dito adihin Watchtower. So may da ka ngayon din ibaga sinising nagbabantay gihapon baga man marigos. Pero yan baga medyo nadumog ito kayo mabubutan ko din rin kawayan. Oo. Pagdamo nga ni tao. Oo. So may daghihapon niyo di baga mumlayang baga magsasaker, magbabalibol. Tomorrow may dako kon din in competition. Competition. In soccer. Soccer. May dilot din niyo. Haluwag ini nga mo kuan nga ano. Buti ay lainin. Kay this is only for 24 hectare. 24 hectare. Lagad ano. Abutin nga dito. Gawas. Ato ako. Dito ano. Pero diri pa din hiabotan sinisiring embankment, correct pa. Sen yan naginaway kami ng embankment. Liwat. Kaya no nga dito ni mot pagiya. Kaya no nga adi mat dagat, kaya no mo di pagiya dito. Kaya no ging katumatak katubangan. Ito yung balay tato dito ngayon. No balay. Ano balay? Saan patron din niya? Mapatron na. Di kaya na ito hikuan. June. Jula, hindi ada pa mo pa mag-lettering ba? Pa mag-drawing. Circle nga kuan. So libang ko baga mo pwede din Sus kay damot na ako din kay dito, dikit-dikit. And din baga kuan hiya diri good baga diri good hiya crowded kumbaga pagunaw naon. Ngan itong privacy iya sano ka mo marigos baga may da pa dida mga kabataan. Diri nimo basta-basta kabataan mabubuhit. Ito nga mga cottage. Tidak. Ako pa ito. Pero iba't na manage. Paggamit ko lang mga Fisher Fox. Mag-makuri man. Ako ang kapitan din before since 1997 kinapitan ako din may pinagbabalik. Ano pa din nga lugar? Baras? Barangay Baras. Baras. Pag kumana akong 3 terms nakagawad ako. Kamabalik ako kapitan na liwat. Kumanag 3 terms balik. Pero nila ko Yolanda. Pero ano niyo kuan? Ano niyo mo baga mo background nan una? Ano nimo dati? Empleyado ka ha? No. Wala ko just sa farmer. Lagat just sa farmer. Pag kinuha just sa farmer pero lokan ka. Taga-bugto na gawas at Canada. Adto. Ato transition itong tato anak ato gito gawas. Sana all farmer. Fish pond. May fish pond kinita ko. Ano tayo didakuan mga Tilapia. Pero pwede ka dida mga will. May ko dida may ko to dida. Mga libre latayan. mga Itong latayan, ang customer din nangangawil ka, kakawil mo, yung pipisar, babayaran mo. Para ba danira baga sinisring trippings. May trailings nila. Trippings. Trailings. Ito nga trailings nila, baga gusto lang nila makakawil, pangambot nga ni. Kap, ano pa nito? Kaya din nga, bisna, yan na, di rin ako kapitan lang bitawag. Kaya siyempre ada itong timo ko. Naka-ada na ito, naka-engrave na itong timo. Siring legacy. Ano imo serbisyo, publiko. Coca-Cola, DNR, DPWH. Masingan ni. Ano ito rin din?
Ano ba to? Ang gingaran nim? Marcelo. Marcelo, ano mo agnay? Silok. Silok. Kilala do kapalo. Silok. Silok. Mano silok. Kay kung saan ngayon tin Marcelo. Hikap silok. X-cup. X-cup o. So nahikamang raw naton niya na ano, na-explica rin kita. So usa pala inin nga aton ginkanihan ang Buranday Beach ha. Inin hikita good man, di rin magita baga pwedeng usalakahan do sa ato dahil magkukuan. Kinanglan usa-usa kay para naton baga matukib sod kita. So dito niya na damot at nabaruan kan Manusilok Cap Marcelo Minjola. Oh, so baga nakakaibalag naton damot aton baga nakakasangkay na. Labi na kay ano patron. Asa no patron to? Mayo size man. Ato, aloha ito tawag ito. Oh, aloha. Awa mo ton din aloha. Awa mo gin ko kanakon aloha. Tingay ka kuno say ko nga dilat mga bitsurot aloha amo da pero andi dilat pagsaka ko sumik madila kada ako ng Buranday mo pay kuno so din hi anay di waray na di ano Waray kay. at least ano amo nagpinakasyahan din hi anay katapos tigad to natatrumbo oh so Makita ka na dikit-dikit dito baga mga mamay kalano naka 16 anyos kita o 16 minutos kita ang aton pagigihimang raw kan Mano Silok Marcelo. Oo, at dito. May ako shower room, may dagit ko dida. Kuan inin ano ka peto. Ato nga niya no may din nga ini din niya ato nga ni nagkukuan susugba. Pero kay ginaayal ko kay tin niya ng bagyong tino. Oo. Dili itong harayo to ibatak ba. Madamo din tag 500 ha. Ito dida. Ay, mas bispan dito. Oo, man yung fish pond man. Halo agay ini, inin. O tubtubin nga dito. Itit ato dito nga balay nga dako. Ay susantissimo kay maigugad nga baga. Nagtitinawalay at iya. Amo to life ano mano. Life, health, wealth. Simple. Simple. Ato naman nga niya ron, nagpipritos. Simple lang yung ano silok. Puya ba? Lalamban. Gamit na nga taksiyan, makakasiring ka nga. So ano mo ito na, ito man yung tira balay, ito man kitang-kita lang anhi. Ito no. Tapos nasa ring hiya, kung kuno pispan, pwede kagad kuno tanan unang mga wheel. Pero daon pati yan na din, Manasilok. Oo, pero baga ihilog ka lang maguhit baga kadagkot tilapia. Pero wala ka na magbubutangin ko, hindi daw. Tag 2 kilos it. Usa. Ala, gadaw. 3 kilos it. Usa. Mabarahin ko ano. Pag-abot nga tag customer nga ni nga tagtira nagbalik tag 250. Jesus, pagkatilaw. Dalong Mayor, asawa ni Mayor tulo sa. Hanya na ang mga siguro mga 2 Ala, years. 2 kilos ano? Ago, anto Sundays ago. Dini. Din to ba? Pero diri ka din nagbabalik, wari ka din yung mga baligya nga mga so kadi rim non, waray. May ada pero yan nakinarubal ang tindahan. Oo. Wari ko pagkayad. Oo. Dini. Baga yung mga baga ginaani naman ko niya din. Oo, so may dinira din ni CR ha. Tati makita man gihapon ka mo. Buwas ko na may din competition. Ito at dito. So, ano pa yun, ideal gihapon inin para hiton mga Pero barato, walang magkwarta, tag 200 at ko dito, mano may kuma. Oo, magkakon pwede ko na kamo dito la tag 200. Pero ideal inin para hiton mga recollection or mga nagkukumbay mga ano pa iton, may dagatong tawag hit ka daw sa nga kompanya o sa nga kuan o sa nga activity, kumbaga ano pa iton, bagan so may dinira din mga CR or isa pa yan din ipiper CR upat pwede ka magdudrungan Dili ka magpapaulat-ulat oo so makaruruyag nga diha otro sinisaring ko amay ang Buranday Beach maramang kaman atong ginagiyan ano lang din ni dapit hamay kuan may barangay Baras oo. So makaruruyag na lugar ha. Ada kaya mula nito aton mahimo yan ng himang rawon yan ng adlaw naka 20 minutos kita. Sobra. Tahala mano silok.
Oh, thank you for the kwan. Amo to ako na ayun hitibo ba nga mga so kaday yung nakikig himang raw tapos baga gina-accommodate kita kaya no itaton man lahin panuya no baga paghatag gihapon yung mga impormasyon, mapag-disseminate, sa pag-promote. Oo. Oo. Amo. Tahala anay ha, di lamaya. Oh, so dinhinin dapit sa may barangay Baras ha. Ayaw ka mo ka kuan hiton dalan kay accessible gihapon. Oo ha. Amo din pinakasyahan nato nga ni singan ni andin nila sa barangay Baras. Oh, di lamaya. Oh, dinhi barangay Baras amo yang Buranday Beach Resort. Oh, bil nga himano kuan Imano Silok Marcelo X-Cap ano ang barangay Baras Mindiola mamay kalohiton. Oh, maram na kamahiton kuan iton password. May da discount. Oh, tala. Siguro talanay again, this being your friend from Manado Stars. Siyempre, diyan di barangay Baras, ana Buranday Beach Resort. Ako yung magpapabilin lagip ngayon sangkay na mayukbo. Ako yung sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Okay. Actually,